Magandang araw po sa inyong lahat dyan mga creative. Ngayon po ay share ko naman po sa inyo kung paano po magtuno ng RD ng bisikleta po natin. Real derailleur po. Mahilig mangumpuni po dyan ng kanilang mga bisikleta. Ay may share ko po sa inyo yung aking experience sa pagtutuno po ng RD. Real derailleur po. Yan. So, isi-share ko lang po yung nalalaman ko through my experience in a simple way. Yan. Yung pinaka-simpleng technique ko lang po mga creative. So, samahan nyo ako mga creative para po itunog tong aking bisikleta at para po may share ko din po sa inyo yung aking kunting idea. So, let's begin. So ito mga creative, kaya po kanina ay nalaglag siya rito sa likuran mga creative. Kasi yung limit niya mga creative, itong limit niya, ito yung stopper ng limit niya mga creative. Ngayon, pagka nakalos po yan, pagka kinambi mo po siya, susobra na po siya doon. Kaya po yun nalaglag. So, mamaya ipapakita ko po sa inyo kung paano ko po siya isiset. Yan. So itong dalawang to mga ka-creative ay pang limit lang po yan. Stopper po ng limit niya para po hindi po siya lalagpas dito sa kanan pag naka-high. Pag naka-high speed na po kayo, hindi po siya malalaglag. Hindi po siya malalaglag dito na banda. So maiwasan po natin yung siksik ng kadena dito kasi pag nasingitan po tayo ng kadena dito ay mahirap pong tanggalin at saka pwedeng ma-deform po yung RD natin. So yun mga creative, ito po ay limit screw lang po ito. So yung pagtutuno po mamaya mga creative, ipapakita ko po yun bago po natin maikabit yung cable niya po, yung cable. So itong dalawang screw po mga ka-creative ay pang limit lang po ito para po hindi po siya sosobra sa low. Itong isa is low speed. Ito po yung low speed L. Ito, low speed. Tapos ito po yung sa high speed. Yan. Pag kasi yung limit, yung itong screw mga ka-creative ay nakaangat at hindi po siya doon bangga sa may limit niya dito sa loob. So, may possible po siyang malaglag. Yan. May possible po siyang malaglag dito mga ka-creative. So, pagka nakatapat na po siya mga ka-creative, papansinin nyo po. Pagka in-adjust ko po ito, ay gagalaw po yan mga ka-creative. Yan. Pag ina-adjust ko po yung sa may niya, high. Yan. Pero pag tinulak ko naman po yan, mapapansin mo yung kadena, gumagalaw. Yan. Tutulak po yan mga creative. Mag-allign po siya. Yan. Pansinin nyo, tumutulak po yan. So ngayon, ilalagay lang po natin dun sa may sakto siya. Hindi po siya malalaglag. Yan. Na naka-align po. Yan. Yan. Yan po yung pinagkalimit niya. Yan. So ito po ay para sa low speed po. Pag nandito po siya sa may malaki, hindi po siya doon susobra. Katulad nung kanina, nalaglag po siya dahil po nakaangat po yung limit niya. Limit screw. So, yan. So, ikakabit na natin yung cable niya ka-creative. Kailangan medyo batak siya ng konti. Yan. Hand tight lang yung batak. Yung mga creative. So,
higpitan natin. Higpitan natin para po hindi po siya mahugot. Yan. Yan mga ka-creative, pagka na-install na po natin, naikabit na po natin yung cable niya mga creative, paikutin po natin siya mga creative. Yan. Yan. So yan mga creative, pagkatapos nyan ay higpitan natin yung limit screw nya na sakto lang po dun sa may yung limit screw nya mga creative ay ito po. Yan, ito mga creative, dapat po itong limit screw nya ay nakabangga po siya rito para po hindi po lalagpas yung kadena natin mga creative. Yan. So, ito pong limit screw ng lunya ay ibabangga natin dito po para po hindi po siya lalagpas pagka kinambyo natin siya mga creative. So, higpitan po natin siya. Tutulak po natin. Nasakto lang po yung limit screw. Yan, na didikit dito sa may stopper niya. Yan. Yan mga creative. So, okay na po. Yan. Tapos, paikutin po ulit natin siya mga creative. So, paikutin natin siya so para hindi na po siya malalagyan. Yan. Yan mga creative. So yun mga creative, tamang-tama lang po yung batak natin ng cable kaya hindi po siya lumalagpas. So ang main purpose po nito kasi dito po natin tinutono ito po yung pantono mga creative. So pagka hinigpitan ko po ito, higpit po siya, babatak po yan. So yung magiging mangyayari po dyan sa may kambyo natin, pag nagkambyo po tayo, ay maaari pong sumobra po yan. Yan. So sobra siya, bawat kalabit po natin ng kambyo ay susobra po. So, hindi po siya bababa. Pag pinalabit mo yung buto. So, lumagpas po siya kaagad. Hindi po siya bumaba ng isa. So, bawat pagkalabit natin, lumalagpas po. Lumalagpas po siya na yan, lagpas po siya kaagad. So, wala po sa tono mga creative. So, dito po natin tinotono mga creative. Ito po yung pantono natin.
Dito po ay nagdidepende po sa batak po ng cable. So bawat pag pindot mo ng cambio niya mga creative, ay maaari po siyang lumagpas doon dahil sobrang batak po yung cable po natin. So ngayon, pipihitin po natin to para po bumuon po yung screw at lumuwag po yung hatak ng cable po natin. Yan. Para sumakto na po yung ano niya. Yan. So yan. Dandanin mo siyang ikutin. Pag ginakit mo siya mga creative, ay smooth na po siya. Yan, smooth na. Yan. Wow, kulang pa, sobra pa. So, ibig sabihin, sobra po siya ng batak. Sobra po ng batak ng cable natin. So, kailangan po natin siyang lumagan. So, ito na naman po yung pipihitin mo dyan mga creative. Luluwagan mo po yung So, ibig sabihin, higpitan mo yung screw. Higpitan mo mga creative. Yan. Babawan mo yung screw. Yan. So yan mga ka-creative. Pagka magtutuno po tayo ng RD mga creative, ay dito lang po natin pipihitin yan. So ito pong dalawang to ay limit screw lang po to. Para po hindi po lalagpas dun sa likod, saka dito sa may harapan. Dito sa may high speed portion, saka dun sa low speed portion dun sa likod. Kasi ang iwasan po natin dito mga creative, ay yung pong pag nalaglag po yung kadena natin mga creative is may possible po na sisiksik po siya dito sa baba kaya dun sa likod. So maaaring madipon po yung RD natin at masira. So yung mga creative, ganun lang po yung way ko po ng pagtutunan ng RD or derailleur po. So sana nakapulutan niyo po ng aral mga creative para po sa susunod ay kahit na po kayo na po yung magtuno ng bike bisikleta niyo mga creative. Sa mga mahilig magkumpuni ng bisikleta niyan, please watch this video para po magkaroon po kayo ng idea mga creative. So maraming salamat sa mga subscriber natin dyan mga creative. Maraming salamat. At sa mga hindi pa nagsasubscribe, please subscribe my channel and please the notification bell para po ma-update po kayo sa mga susunod ko pong video mga creative. So hanggang sa muli mga creative.